Sa paglipas ng araw, naging abala ang pangkat ni Pio Carpio sa pag-aayos ng bakuran ng kubo ni Roming. Marami pa kasing naiwang bakas ng laban nila kontra Maranhig na naganap noong gabi. Tio Carpio, uuwi na ho ba tayo matapos nito? Tanong ni Gonzalo. Oo, iho. Pagkatapos nating ayusin ang bahay ni Roming, agad din naman tayong luluwas ng Sokon. Alam kong labis ka nang nangungulila sa iyong mag-ina, kung kaya't hindi rin naman tayo dito magtatagal. Sagot ni Pio Carpio. Sa paglipas ng araw, naging maayos naman ang kaganapan sa kanilang kinaroroonan. Bale, namili na noon sila Pio Carpio ng kanilang mga gamit sa paglalakbay upang hindi magkaroon ng aberya sa kanilang pag-uwi. Ikinondisyon din nila noon ang kanilang mga kalabaw na siyang pangunahing sakayan ng kanilang mga gamit. Laking pasasalamat noon nila Pio Carpio dahil sa konting salaping ibinigay sa kanila ni Roming upang mabili ang mga gamit na kanilang kakailanganin. Sa huling gabi nilang pananatili sa pamamahay ni Roming, naging masaya naman ang grupo ni Pio Carpio kahit papaano. Carpio, sa huling bundok na inyong lalakbayin, meron dyan 3 kubong hindi gaanong makita sa inyong daraanan. 3 gabo ng aswang ang nakatira dyan, Carpio. Kung maaari sana, patayin nyo na ang mga yon dahil marami na itong nagagambalang tao dito sa aming baryo. Hindi ko ito magagawang puntahan dahil sa walang magbabantay ng aking tahanan. Bilin ni Roming sa kanyang kaibigan. Sige, Roming. Walang problema. Hayaan mo. Lilinisin namin ang lugar na tinutukoy mo upang maging panatag na ang iyong mga kabaryo. Sagot naman ni Pio Carpio. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, maaga pang umalis ang pangkat ni Pio Carpio sa kubo ni Roming. Matindi ang naging pamamaalam ng mga kasamahan noon ni Pio Carpio kay Roming sa kadahilanang hindi na ito naiiba sa kanila. Si Samuel nga noon, maiyak-iyak na habang nakayakap kay Roming. Bago pa man pumutok ang bukang liwayway, nakalayo-layo na sila sa tahanan ni Roming. Halos na puno ng kagalakan ang kanilang grupo dahil sa ligtas nilang natapos ang kanilang misyon. Ang tanging ipinag-aalala na lamang nila ay ang paglakbay nila patungong panabutan at tungawan. Alam nilang marami pa ring gumagalang nilalang sa daan, kaya hindi pa magawa ng kanilang pangkat ang ipanatag ang kanilang isipan. Sa pagsapit ng gabi ng kanilang paglalakbay, muli na namang naghanap sila Pio Carpio ng kanilang lugar na maaaring pagpahingahan. Sila Gonzalo ulit ang naatasang magbantay hanggang hating gabi. Gawa ng silang 3 lang naman ang hindi maagang natutulog. Ang magbabantay sa pagsapit ng hating gabi ay sila Pio Carpio at ang iba pang mga kasama nito. Habang nagbabantay noon sila Gonzalo, panay ang pag-uusap nila ni Samuel. Maging si Uloy noon ay nakikisali na din sa kanilang usapan. Marami silang naging paksa sa kanilang usapin upang kahit papaano hindi sila makaramdam ng pagkaburyong habang sila ay nagbabantay. Sa paglalim ng gabi, habang sila ay nag-uusap, biglang nakaramdam sila Samuel ng kakaibang hanging bumalot sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa malakas ang kanilang mga pakiramdam, hindi naging mahirap sa kanila ang maramdaman ang mga nilalang na nasa paligid. Sa patuloy ng pagramdam dito nila Gonzalo, biglang lumitaw sa kanilang kinaroroonan ang mga naglalakad na engkanto. Nang masilayan ito nila Samuel, pinili nilang hindi gumalaw upang hindi maalerto ang mga ito. Paglalarawan ni Gonzalo sa mga nilalang na yon, meron itong mga paang animoy gawa sa puno
at mga katawang napupuno ng lumot. Kulay kayumanggi ang balat nito at meron itong mga nagsisilakihang sungay sa kanilang mga ulo. Kulay puti din ang mga mata nito, pero wala silang mga pangil. Nang hindi na makapagpigil noon si Gonzalo, pinili niyang magpakawala ng kanyang engkantasyon habang nagmamasid sa paligid. Nang marinig ni Samuel ang mga usal ni Gonzalo, agara naman niya itong sinuway. "Huwag mo nang gawin yan, Gonzalo. Gabayan ng kalikasan. Hindi dapat yan ginagalaw. Kapag ginalaw mo yan, tutugisin ka ng bathalang nangangalaga sa lupang iyong kinagagalawan." Bulong ni Samuel. Nang marinig ni Gonzalo ang sinabi ni Samuel, bigla itong napatigil sa kanyang mga usal. Sa paglayo ng mga nilalang na yon, pinili nila Gonzalong bumalik na sa kanilang kinaroroonan. Hindi ito napansin nila Pio Carpio, gawa ng mahimbing na ang pagkakatulog ng mga ito. Dahil sa kanilang mga nasilayan, doon napagtanto ni Samuel na isang sagradong lupain ang kanilang kinaroroonan. Ayon kay Samuel, na nagpapakita lamang ang mga ganoong uri ng nilalang sa lugar na madalas tunguhin ng mga diwata. Karaniwang gawain kasi ng mga diwata ay ang mamasyal sa mga kagubatang hindi pa gaanong nagagambala ng mga tao. Dagdag pa ni Samuel na ang lugar na kanilang pinagpapahingahan ay napakadelikadong putulan ng kahit konting piraso ng mga dahon ng puno. Maaaring alam na ito ni Pio Carpio kung kaya't doon ito napagpasyahang magpahinga sa pagsapit ng gabi. Matapos makapagkwento ni Samuel, pinili nilang huwag na lang masyadong mag-ingay. Matindi rin ang ginawa nilang pagmamasid sa kadahilanang nabanggit rin ni Samuel na maaaring kasunod na magpakita sa kanila noon ay ang mga diwatang gumagabay ng kalikasan. Sa paglipas lang ng ilang minuto, laking gulat noon nila Gonzalo nang meron silang nasipat na isang asong naglalakad sa damo na merong nagliliwanag na kulay asul na mga balahibo. Meron itong matatalas na mga pangil at parabang naglalakad ito sa dulo ng mga dahong inaapakan nito. Kasabay ng asong yon, biglang nanlaki ang mga mata noon ni Gonzalo nang masipat niya ang batang minsan nilang nasilayan sa tahanan ni Roming. Gulat na gulat noon si Gonzalo sa kadahilanang ang buong akala niya ay namamalikmata lang siya noong nasilayan niya ito. Sa paglakad ng bata ay meron din itong kasamang isang lalaking kasing taas lang ni Gonzalo na merong dalang dalawang ginintoang tabak. Nagliliwanag din ang malaginto nitong mga mata habang ito ay naglalakad sa daang malapit lang sa kinaroroonan nila Gonzalo. Sa bawat hakbang ng lalaking yon, ramdam na ramdam ni Gonzalo ang mapanganib na presensya nito. Nang medyo nakakalapit na ito sa kanilang kinaroroonan, doon nasipat ni Gonzalo ang kasuotan nitong halos bagong-bago pa lamang sa kanyang paningin. Nakasuot ito ng baluting gawa sa ginto at meron itong koronang may mga gumagapang na parabang mga malalaking langgam. Kakulay din ng balat ng nilalang na yon ang puno. Pero tumitingkad ito kapag natatamaan ng kahit na anong klase ng liwanag. Matapos nitong dumaan sa kinaroroonan nila Gonzalo, agaran din namang bumalik sa normal ang buong paligid. Ang papatulog na noong si Uloy ay biglang nawala ang kaantukan nang masipat nito ang mga diwata ng kalikasan. Dahil sa mga nakita nila Gonzalo, ilang minuto din silang natigilan sa kanilang kinaroroonan. Nang akmang magsasalita na ito, bigla na lamang nagwika si Samuel ng,
Si Bulan! Si Bulan ng batang yun, Gonzalo! Hindi ako maaaring magkamali. Si Bulan nga yun! Yung diwatang gumagabay sa buwan! Habang nagsasalita noon si Samuel, bakas na bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na pagkagulat sa kanilang nasilayan. Nang marinig ito ni Gonzalo, maging siya ay hindi makapaniwala sa sinabi ng kanyang kaibigan. Naging imposible para sa kanila ang kanilang mga nasilayan noon, gawa ng hindi basta-basta nagpapakita si Bulan sa mga taong kagaya nila. Napakahirap masilayan ni Bulan ayon kay Samuel, at kalimitang nagpapakita lang ito kapag kabilugan ng buwan. May mga pagkakataong ding nasisilayan si Bulan kapag nagiging kulay pula ang buwan sa pagsapit ng dilim. Dagdag pa ni Samuel na maaaring isa din si Bulan sa mga nakikipaglaban kapag sinusubukang kainin ng bakunawa ang kanyang tinitirhan. Habang nag-uusap sila Gonzalo, puro kay Bulan lamang ang binabanggit ni Samuel. Nang maitanong ito ni Gonzalo kay Samuel, maging ito man ay walang kaide-ideya kung sino ang lalaking kanilang nasilayan. Halos naging palaisipan din ito para kay Uloy dahil maging siya ay walang kaide-ideya sa nilalang na lumitaw sa kanilang kinaroroonan. Nang sumapit na ang hating gabi, pinili nilang hintayin ang paggising nila Pio Carpio upang ito ay kausapin. Habang papungay-pungay pa ang mata noon ni Pio Carpio, agaran itong nilapitan ni Gonzalo. Tio Carpio, meron kaming sasabihin sa inyo ni Samuel. Napakahalagang bagay nito, Tio, at kailangan nyo talagang malaman. Wika ni Gonzalo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit ni Samuel kay Pio Carpio upang isalaysay ang kanilang mga nakita. Habang isinasalaysay ito ni Samuel, nananatiling nakikinig lamang si Gonzalo. Matapos malaman ni Pio Carpio ang kanilang mga ikinuwento, nagwika ito ng, Napakaswerte naman ang gabi ninyo, iho. Sigurado ako, suswertehin kayo kinabukasan dahil ang diwatang nakita nyo ay si Mapulon, ang diwatang nangangalaga ng panahon. Si Mayari ang nasipat ninyong kasama nito na siya ring diwata ng buwan. Marami itong pangalan at ang isa na dyan ay ang pangalang Bulan. Nang marinig ito nila Gonzalo, animoy nagmukha silang bata sa harap ni Pio Carpio. Hindi kasi nila lubusang akalain na mismong si Mapulon ang magpapakita sa kanila noong mga panahong yon. Dagdag pa ni Pio Carpio na si Mapulon ang isa sa pinakamabait na diwata sa kanyang mga uri. Marami nang natulungan si Mapulon ng mga tao, lalong-lalo na sa mga magsasakang mapagmahal sa mga halamang itinatanim nito. Tumutulong din si Mapulon sa mga albularyong naghahanap ng mga halamang gamot na siyang kanyang gagamitin sa kapwa nito. Dahil sa diwata ng panahon si Mapulon, palagi niyang pinipili ang pausbungi ng kagubatan o kahit anumang pananim na binibigyan ng pagmamahal ng mga ordinaryong tao. Ang diwata ng buwan namang tinutukoy noon ni Samuel, ayon kay Pio Carpio, ay ang diwatang nagngangalang Mayari. Kilala ito sa pangalang Mayari, pero marami talagang tawag sa diwatang yon. Anak din umano ito ni Mapulon sa kanyang asawang Diyosa ng Kalikasan. Matapos makapagkwento ni Pio Carpio, hindi napigilang mamangha nila Gonzalo. Animoy napakaswerte nila noong gabi. Gawa ng dalawang kakaibang diwata ang kanilang nasilayan. Siya nga pala, Gonzalo. Nakita ba kayo ni Mapulon sa pagtungo niya sa lugar na ito?
Tanong ni Pio Carpio. Hindi naman ho ata, tiyo. Parang merong hinahanap ang diwata. Kaya hindi na kami nito napansin sa lugar na aming kinaroroonan. Sagot naman ni Gonzalo. Kasabay ng pag-uwi ka noon ito ay ang paglapit sa kanya ni Pio Carpio. Tumayo ka dyan, Gonzalo. May pupuntahan tayo. Paanyaya ni Pio Carpio. Nang marinig ni Gonzalo ang katagang binitiwan ng kanyang tiyuhin, agaran din naman niyang sinunod ang nais nito. Sa paglalakad nila Gonzalo sa kagubatan, maraming ikinuwento sa kanya ang ermitanyo. Dala ng kuryosidad noon ni Gonzalo, pinili niyang tanungin si Pio Carpio kung saan sila tutungo. Nang marinig ito ng ermitanyo, agad din naman itong sumagot ng, Tutungo tayo sa lugar na palaging pinagpapahingahan ng diwatang namamahala sa panahon. Ipapakita ko sa iyo ang kagandahan ng gubat na yon na kahit sa panaginip mo ay hindi mo masisilayan. Sa pagbitaw ni Pio Carpio ng mga katagang ito, piniling huwag na lamang sumagot ni Gonzalo. Habang naglalakad sila sa kagubatan, meron silang pinasukang mga wangis arkong mga halaman. Animoy isa itong daanan ng mga mahihiwagang nilalang dahil sa kakaibang pagtubo ng mga ito. Sa pagpasok doon nila Gonzalo, doon niya nasipat ang mga maliliit na engkantong gumagapang sa mga halaman. Nagliliwanag ang mga pakpak nito at meron itong mga galamay na maihahalin tulad mo sa isang baging. Hindi naman ito gaanong binigyan ng pansin ni Gonzalo sa kadahilan ng sanay na ang kanyang mga mata na makakita ng mga engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakasilay sila Gonzalo ng isang bukanang napakalakas ng liwanag. Dahil nakakasilaw ang lugar na yon, halos wala nang maaninag doon si Gonzalo. Dahil sa naunang naglakad papasok si Pio Carpio, pinili niyang pagkatiwalaan ang kanyang tiyuhin sa pagpasok nila sa lagusan. Laking gulat na lamang ni Gonzalo nang makasipat siya ng isang toring hindi gaanong kataasan. Sa pagmulat ng kanyang mga mata sa lugar, bumungad sa kanya ang kakaibang paligid na unang beses pa lamang niyang nasilayan. Maraming nilalang ang nagsisiliparan sa lugar na halos lahat ng mga ito ay bagong-bago sa paningin ni Gonzalo. Meron siyang nasisilayan na mga nagsisiliparang mga tutubi na halos kasing laki na ng isang ibon. Nagliliwanag ang mga yon at talaga namang umaangat ang liwanag ng mga ito sa kanilang katawan sa dilim ng paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita nila si Mapulon na nakaupo sa pinakatuktok ng tore. Meron itong niyuyup-yup na tabako na sa bawat pagbuka ng usok ni Mapulon ay sumasabay ang malabituwing liwanag. Sa sobrang pagkamangha doon ni Gonzalo, hindi na niya napigilang mapamangha habang sinisilayan ang mga ito. Itiko mo yung bibig mo, Gonzalo. Baka pasukan niya ng insekto. Wika ni Pio Carpio. Habang nagpapatuloy sila sa pagsilay kay Mapulon, biglang nasipat ni Gonzalo ang anak nito na merong hawak-hawak na isang nagliliwanag na bagay na maihahalin tulad mo sa kalahating buwan. Alam ni Gonzalong si Mayari ang diwata kung kaya't hindi na niya nagawa pang mamangha. Ang tanging ikinagulat na lamang doon ni Gonzalo ay kung papaano nagagawang makapaglakad ni Mayari sa ere. Habang naglalaro ito sa toreng kinauupuan ng kanyang ama, ay tila ba hindi nito alintana ang taas ng kanilang kinaroroonan. Hinahabol-habol noon ni Mayari ang buwang kanyang palaging hawak na lumilitaw kapag ito ay kanyang binibitawan. Yan si Mayari, Gonzalo.
Simpleng bata lamang kung iyong titingnan. Pero kung makita mo yang magseryoso, nako, mangangalas ang iyong buong katawan dahil sa totoo nitong kaanyuan. Wala ka pang makikitang taong kasing ganda ni Mayari sa totoong wangis nito. Wika ni Pio Carpio. Dagdag pa nito na ang diwatang si Mayari ay merong kakayahang magpalit ng kanyang kaanyuan kapag ito ay kanyang ninais. Dahil sa mas nawiwili sa kanya ang kanyang ama sa bata nitong anyo, kaya palagi itong ginagawa ni Mayari sa tuwing mamamasyal sila ni Mapulon. Nang marinig ni Gonzalo ang sinabi ni Pio Carpio, doon niya napagtanto kung bakit nasa anyong maliit na bata ang diwata. Sa pagtagal nila sa lugar na yon, meron silang nakitang isang babaeng lumalapit sa kinaroroonan ni Mapulon. Kasabay ng pagyakap dito ng diwata ay ang dahan-dahan nilang paglaho sa kanilang kinaroroonan. Ilang segundo pa ang lumipas, agaran ding naglaho ang toreng kanilang nasilayan. Tapos na ang palabas, Gonzalo. Bumalik na tayo sa ating grupo. Wika ni Pio Carpio. Habang naglalakad sila Pio Carpio, pansin ni Gonzalong hindi na sila dumaan sa mga malaarkong halaman. Animoy maging ang daanang yon ay naglaho na rin sa paglisan nila Mapulon. Dahil sa medyo may kalaliman na ang gabi, pinili nilang bilisan ang kanilang paglalakad. Sa pagdating nila sa kanilang pangkat, nadatnan nilang matyagang naghihintay si Samuel kay Gonzalo. Agaran din namang lumapit noon si Samuel sa kanilang dalawa nang masipat nitong papalapit na sila. Saan ba kayo nang galing, Ermitanyong Carpio? Tanong ng albularyo. Wala. Namasya lang kami nitong pamangkin ko. O siya, magpahinga na kayo, Samuel. Gonzalo. Sagot ni Pio Carpio. Kasabay ng pagwika nito ay ang muling pagbalik nito sa kanyang mga kasamang nagbabantay. Sila Gonzalo at Samuel naman ay piniling mag-usap imbis na matulog. Sa pagsapit ng umaga, muling nagpatuloy ang kanilang pangkat sa paglalakbay patungong Siraway. Nais nilang tunguhin muli ang tahanan ni Dadoy at ni Ginang Sedes sa pagbabaka sakaling madatnan nila ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, muli na namang nadapo sila Pio Carpio sa lawang kanilang dinaanan. Pinili nilang maligo muna sa lugar na yon upang kahit papaano'y maibsan ang kanilang init na nadarama. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang paghanap nila Pio Carpio ng 3 kubong sinasabi sa kanya ni Roming. Okay, alam na. Meron na namang matitigbak. Kita-kits tayo sa episode 41, pero baka bukas na yun ha. Pero may ilalapag pa ako mamaya na isang story lang para naman ma-shoutout ko kayo. Yun lang. Kita-kits.